Hello everyone! It's me again, Sir Louie. So kung di mo pa ako kilala, I'm a public school teacher here in the Philippines. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, wag na wag mong kalilimutan na mag-subscribe at i-hit ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod kong videos. Isa sa mga distance learning delivery modalities na ipinapatupad ng Department of Education for this school year ay ang online distance learning o ang ODL. Dahil dito, maraming mga teachers natin ang gumagamit ng iba't ibang uri ng online teleconferencing applications na hindi naman talaga exactly na structured or intended sa online na pagtuturo. Buti na lang at nandito ang ClassIn. Ang ClassIn ay isang online software na maaari nating gamitin for our online classes. Ang ClassIn ay maraming magagandang features na pwede nating idagdag sa ating pagtuturo upang mas lalong gumanda at maging interactive yung ating online class. So narito yung mga iba't ibang features na pwede nating i-incorporate sa ating online class na tingin ko ay magugustuhan nyo din upang mas lalong maging engaging yung klase natin online. First, pinopromote ni ClassIn yung student-to-student interaction. Because here in ClassIn, aside from the student and teacher interaction, you can also provide learning activities sa ating mga estudyante in which they can collaborate and interact with their classmates. So, hindi nagiging passive receivers yung mga students natin when we are discussing something at mas nagiging interactive at mas nagiging engaging yung lesson natin. I have here a sample classroom activity na ibinigay ko sa aking mga kaibigan ng mga co-teachers ko din. So, tingnan natin kung paano yung nangyari dun sa simple activity na to using ClassIn. So, ang gagawin natin is versus game to. So, versus game siya. So, pipili ako ng dalawang student. Tapos, isa-sort ninyo yung mga images sa baba. No, kung biotic ba sila or abiotic. So, meron siyang time limit. So, isa-set natin yung time ng 15 seconds. So, kung sino yung pinakamabilis, siya yung panalo. Yan. Porket may sasagutan, nag-left si Tinker. Ayan, tapos pipiliin natin. Ayan. So, meron tayong slot machine. Oo, pipiliin natin kung sino yung magiging participant nung activity. So, click natin. Ayan, si Abby yung isa. So, ang player number 1 ay si Abby. Tapos, ang player number 2 ay si... Oh, si Tinker. Whistle ka talaga. Yan si Tinker yung participant number 2. Ayan. So, ang gagawin natin, isosort nyo lang yung mga images sa baba, kung biotic or abiotic sila. So, ayan. So, bibigyan ko lang kayo ng 15 seconds para isort yung mga images sa baba. So, ready na? Mga bilang kay Ate. Okay, sige. Time starts now. Ba't hindi nagalaw, Betch? Dali. Okay, so nauna si Abby. Sige, kaya mo yan, Tinker. May utot nga eh. Ayan. So yan. So dahil nauna si Abby, meron siyang dalawang reward na trophies. So pwede tayong magbigay ng reward sa mga students natin. Yan. So si Tinker, dahil nauna siya, dahil nag-participate siya, meron pa rin siyang reward sa isang trophy lang. Yan. So pwede tayong magbigay ng mga rewards sa ating mga students. So, the second thing na maganda dito kay ClassIn is that kung mapapansin nyo dun sa video is meron tayong reward system para sa ating mga estudyante. So, in our classes in ClassIn, you can reward trophies sa ating mga students for their participation in our class. So, maganda siyang feature ng ClassIn kasi nabibigyan natin ng reward or ng incentive yung ating mga estudyante so that mas nagiging engaged sila dun sa ating classroom discussion and at the same time, mas napopromote natin yung participation ng mga bata doon sa ating online teaching.
Third thing na maganda dito sa ClassIn is that marami pa siyang mga features na pwede nating gamitin. Like katulad dun sa video natin kanina, gumamit ako ng slot machine. So dito sa slot machine, pwede natin siyang gamitin kung gusto nating magtawag ng mga students na sasagot dun sa activity natin, or kung gusto nating magtawag ng mga students na magre-recite doon sa klase natin. So maganda to kasi randomly na nasa-select natin yung mga students natin so that lahat ng mga students natin may equal chance na makapag-participate din dun sa klase natin. You can also put a timer sa iyong mga learning activities which really adds excitement and fun pressure sa ating mga estudyante while they are doing their learning task. The students can also use the raise hand button kung gusto nilang sumagot dun sa mga activities natin, sa questions natin, or kung gusto nilang mag-recite or mag-participate sa klase natin. Fourth good feature ni ClassIn is the chat box where we can communicate with our students. Also, dito sa chat box ay pwedeng mag-iwan ng mga questions yung ating mga students in which we teachers could address habang nagdi-discuss na tayo ng lesson natin. Also, ClassIn has a built-in cloud storage where we can upload our teaching materials na maaari nating ipakita at ipanood sa ating mga estudyante like video presentations and PowerPoint presentations. Also in ClassIn, you can share your desktop screen kung may gusto kang specific na ipakita sa iyong mga estudyante. So in my case, ipinakita ko sa kanila yung isang video from YouTube. Another collaborative activity na maaari natin gawin sa ating online class here in ClassIn is yung paglalaro ng mga board games. So with the ClassIn's dice, you can integrate mini games sa iyong klase. So it will really be a mixture of fun and learning. Si Tin Carl naman, click mo yung dice. Yan, so 3. Okay. Then si Abby. 6. Yan. So, say for example, ganyan. So, gagawin nating board, yung pag gumawa tayo ng board game, so, magpe-prepare din tayo ng questions. Say for example, yun, ano ba, yung student natin napunta dun sa step na yun. So, meron siya mga questions na sasagutan. At syempre, isa sa pinakamahalagang bahagi ng teaching and learning process is the classroom assessment. Here in ClassIn, you can assess your students through various means. Meron tayong tinatawag na responder feature na kung saan yung mga students natin paunahan silang magkiklik ng responder button kung gusto nilang magsagot dun sa question na ibinigay natin. Or you can use the selector feature na kung saan lahat ng mga students natin ay maaaring makapagsagot dun sa question na ibinigay natin. What is nice in this selector tool is that you can see the real-time answers of your students. You can also check the accuracy of their answer as well as the mean scores, pati na rin yung mga individual na sagot ng mga bata. Makikita mo rin dito sa selector tool yung mga students na nagsagot, kung ano yung sagot nila. Dito rin ay makikita natin yung mga students na may maling sagot as well as yung mga students na hindi nagbigay ng response doon sa question na binigay natin. Also, we can track the participation and progress of our students doon sa ating classroom discussion. So, maganda talagang feature ito na inilagay nila or in-include nila dito sa ClassIn. And lastly, ang ClassIn rin ay may asynchronous online feature na maaari nating gamitin sa ating klase. Dito sa ating ClassIn software ay maaari tayong mag-upload ng mga assignments at ng mga learning tasks sa ating mga estudyante. You can also upload presentations, videos, and handouts na maaari nating gamitin at ibigay sa ating mga estudyante. Thank you so much. Na-enjoy nyo ba siya? Tingin nyo okay siya? In fairness, oo, in fairness. Kasi, Maganda yung mga features ng ClassIn. kasi parang all-in-one na siya nandito eh. No? So, iilan lamang yan sa napakarami pang magagandang features ng ClassIn na maaari nating gamitin for our online teaching.
I personally recommend this software kasi napaka-collaborative, engaging, and interactive ng mga activities na maaari nating ibigay sa ating mga estudyante, and at the same time, hindi sila nagiging passive receiver lang ng information kapag nagtuturo tayo in other online teleconferencing applications. So kung gusto ninyong magkaroon tayo ng in-depth tutorial sa paggamit nitong ClassIn, please let me know by leaving a message sa ating comment section sa baba. At kung meron kang natutunan sa ating video for today, give this vlog a thumbs up at i-share mo na rin sa iyong mga kaibigan para malaman din nila yung mga magagandang features nitong ClassIn. So maraming salamat po sa panonood at see you sa ating susunod na vlogs.